Ala, ito na! Cicada! Ala! For our last night here in Hua Hin, kakagaling lang namin from Wat Huay Mongkol. So experience namin dito sa Cicada Market. Yes, maraming food stall. My goodness! Yung mga foodies dyan, you can come over here and enjoy the food. Alam, may amphitheater pa sila. Yung mistisa po natin ay sunburn. Ang daming food choices, mga ka-40s. Tapos may mga garments pa, no? Yeah, mga women's clothing. Oh, yung mga hilig dyan, mga ka-40s sa mga ganitong mga damit, oh. Kasi ka mga caps, bags, hats. Dito sa old school vintage. Ganda. Animal prints. Tapos mga hats, mga accessories, shades. And mga mini stickers. Pero yung totoo yung auto ko lang talaga yung binidyohan ko doon. Nice, mga ano, bracelets. O diba, pati gitara. Ano yung kalele? Bracelets. Then, ay, ayan yung mga favorite niya, mga tote bag. Oo. Ang cute pa naman cats, oh. 200, parang naman. Oo. Ay, ano yung cover lang? Oo, kilo 4. Tapos kitchen. Kamukha ng pusa ng sulin eh. Hello, Sa cute. Lodge. Sige, tingin mo na kayo ng po. No black? No black? Hala, dito ka tumingin ka dito. Junjun, halika dito. Junjun. may kompetensya ka dun. Junjun, tama na yung paghahawakan niyo ng kamay. Akin na yung kamay mo. Ito ba to? Piso eh na. Magkano ba ako? 49. 549. Magkano ba ito? 5 piso? Ay, dito. Okay? Thank you. Thank you. Thank you. Cap and crap. Mga knitted midriff. Gusto mo yan? Ang nice. Oo, ang ganda. Ito yung gusto ng friend ko, Mika. Ito yung pinapahanap mo ba? Ito ba yung mga pinapahanap mo? Ito, Mika. Nandito sa Hua Hin. Oh my gosh. Sa Cicada Market. Ayun, oh. Gumagawa ng baril. Ang gwapo naman ni Kuya. Kuya, barilin mo rin ako. Diba ang dami niya? Wow! Congratulations! Pineapple. Wala, parang gusto kong bumili. Pineapple. Wala.
So ito na nga mga ka-40s, meron din pala ditong show. Diba? O. Piano-piano si Kuya. Nice. Cicada. Tapos may mga chairs, tables dito. Ang dami yung pwede mabili. Yan. Medyo umaambon. Hala! Yung crush ko! Tandaan mo yan. Mapupunta ka rin sa akin. Ito. Yan. Yung may gusto ng mga action figures, so meron din dito. Made of wires. Ano yung plastic? Ano? Galing. Si Kuya, he's making it using wires. Ito yung mga nakikita natin kanina, oh. Sabi Kuya. Oo. Ay, may beer. Souvenir shop. Tapos meron sila mga art section. May mga art section sila. Wag nga kayo. Mga ano, mga upuan. Saan kayo dyan? Soft toys. Saan kayo dyan? Inuubo si ate. Baka meron na siyang ano. Hala ka. Jumuwi ka na. Ang gaganda ng mga plates ko. Wag nga kayo. Ang gaganda ng plates. Wow, nice. May jade sila na rin. Why is that glowing? Can you try again? Parang ininitan. Tapos umiilaw. Ano yan? Jade ba yan? Wala. Jade? Yeah. It's a cat group. Ang nice oh. Jet. Ang cute ng dog. Ayan na, mamimili na po kami mga ka-40s ng kakainin for our last dinner here in Hua Hin. So we have a set of tiger prawns for 250. Yan. Here they have pad thai. Wala si Kuya. Pad thai. Ito, ang bango nga dito. Wala mga talabate. Pusit 150. Ano ang cute oh. Mga shells. Hello, 150. Taho. Hala, grilled fish, white snapper. Wow. White snapper. The barbecue Hua Hin, mga people of the Philippines. 380 pag Ang bango. Ayaw ko na. Small is 250. Tatlo. Yan o. Dun 295 Over here, may pizza. Pizza, then burgers, sandwiches. พิซซ่าแป้งสดนะคะ Wow. Pizza. Yes, Margarita? Then margarita and this one. Oh, okay. Back to phone. Oh, 245 the whole pizza? Yes, Oh, okay. it's Whole special. pizza. Okay. I'll talk to my friends if they like pizza Yeah. first. Okay, thank you. Thank you. Kapung ka. Coconut ice cream. Hala, gusto namin to. How much is this? 65 baht. Coconut. Yeah, 65 baht. Okay. Ang daming smoothies. Ayoko na. May orange juice na naman. Ay, Blanca, dito yung mango sticky rice mo. Ayan, mango sticky rice. Manaribat yung mango with sticky rice. Yan, Ayan, Blanca. Kainin mo yan. Tapos meron silang parang matcha. Pandan pudding with coconut cream. Sarap. 35 baht lang. Oh, nice. 40 baht. Coconut rice pancakes for 40 baht. Tapos mga ka-40s, may patatim sila, Huwag kang bango.
Sama pa si Kuya. Charot. 85 baht lang. Over here, papaya salad, everyone. Hala, yun ano niya yung ano, oh, squid. Hala, pupigpig niya, oh. May squid. Meron silang grilled squid. Sorry. Grilled squid. Tapos meron silang parang longganisa. Atari ang ikot yung longganisa nila. Fermented pork with curried crochet salad. What? Hindi ko alam kung paano siya because then 85 fermented pork. And this one here, mga satay, favorite ni Tintin. Yan. Sarap. Maglaway kayo. Tom yum minced pork soup served with rice vermicelli. Then spicy and tofu minced pork soup served with rice vermicelli. 85 baht. Tapos meron tayo ditong fried chicken drumstick and sticky rice. Ano to? Rice crackers. 65 baht. Oh, rice crackers. Tapos mga pwede nilagay. Oh. Ayan. So guys, mga ka-40s, pag bibili kayo dito sa Cicada Market, you have to buy your coupons here at the coupon box. Diyan, sa mga ganyan. Makikita nyo yan. Every end or entrance exit nila meron. So, parang ganito yung coupons nila. So, you have to give it to where you want it to eat. Yan. So, we'll try using this to buy beer. So, meron sila ditong ayun, drafts. Yeah. Ala, palit naman ako, Kuya. Magda-draft ka? Yes, mag-draft ako. Yan. 100 baht draft nila. Unahin natin ang beer. Ang wuka-wuka? Yes. Ano yan? Ano? Kapon ka! Ito na yung beer natin. Diba? Wow. Ano to? What kind of beer is this, Singha? Yeah, see. Singha beer. Hindi kayo ba? Mga ka-40s may ano, barbecue. Parang kebab siya. Look. Lalaki. 45 to 50, 40 to 55 baht. Yan, oh. Ang lalaki. Hala. I want that. Hold on. Ganito. Hello! Lalagyan pa yan, Kuya, ng soup! Oh my God! Oh my God! More, please! Char! I'm a chili something pa. Hello! Diba? Ano na, mga ka-port? Ano? Tapos, may kasamang ban? May kasama siyang ban. Hala. Hindi siya kanin, te. Talaga? Rice? With rice? Rice with stew, pork. Is this rice? Really? Rice daw yan! Kapon ka. So, Chengwa will try Hindi yun na this one here. But it has blood. 95. Then they have like salted egg, probably, then tofu, then piece of meat here. This one. Tapos sa Thai, mga makikita mo sa kanila itong mga ganyan, di ba? Kaya kakainin yung China. Ayun siya, kakain. Lagyan ni tatay ng soup.
Para may ginger pa na konti, parang ang bango din niya. Oo nga, mabango. Ala, oh, ala. Ang sarap po. Ayoko na. Yan. Kapong ka. Hala, kakainin natin to. Kakainin natin. Let's eat this. Wow. May rice yan. So, ito na nga mga ka-40s. Nakuha na namin yung gusto namin kainin. So, ito. At ito yung napili ni Cheng. Yeah. Ito naman yung kay Christy. Ito yan. Ito naman yung akin. Ito yung akin. With beer, of course. Sabi ko sa nagtitinda na may rice. Hinahanap ako ng rice. Sabi niya, unrice daw. Ito. Ala, paano naging rice? Made of rice probably. Yan lang. So, we'll try and see if, you know, if fits the bill. Yeah. See ya. So, ito na nga mga ka-40s. Titikman na natin sila. Ready or not? Let's go sa go. Nasaan yun? Ito na ang pagtotoo. So yun sa akin parang ang patatin. Si Kuya yung nag-serve sa'yo para masama loob. Kaya nga. Tapos meron siyang gulay. Tapos meron siyang ano to. Gulay pa rin. Oh, gulay. Yung sarap. May itlog. Parang siyang century egg na hindi. Parang brown yung coating. Parang minarinate nila sa ano. Bawon yung patatit. Oo. Tapos may chili. Yung magic show. So, subukan muna natin itong buns nila na rice. Buns talaga siya, oh. Ito na yung rice ko. Pero ito, ewan ko lang sa Bangkok kasi masarap to eh. So, tikman natin. Subukan natin. Pickle. Gusto ko yung may kakaiba akong nalalan sa akin. Sarap. Ayan na. Ano masasabi mo, Chen? Masarap. Ano yung kinuha mo? Pakita mo yung mga parts ng kinuha mo. Dugo. Betamax. Wow. May Betamax siya. Ito na nga mga ka-40s. Nandito na ang coconut ice cream. Ayan. Parang meron siyang pandan. Tapos yung toppings niya. Meron siyang pineapple. May kao. May peanuts. Anong tawag dun sa ano? Ito crumbs, breadcrumbs yan. Ang tawag niya. Breadcrumb. Hindi may tawag dyan eh. Croton. Crouton. Croton ba? Check namin kung maserve ba. So, ito na nga mga ka-40s. Kakain tayo ng coconut ice cream with everything. So, meron siyang peanut na bawal sa akin. May kaong, may pineapple. Super ripe pineapple. Ano yun siya? Croton. 65 ba? Na sobrang kapapalitan. Ito na nga mga ka-40s. May mga glass figurines dito. Tapos mismo dito gagawin ng artist. See? Ang galing, oh. Tapos ang cute to, piggy bank, 1,650. My gosh, ang mahal. Si mga manok ko, mga sugarol dyan. Oh, may manok. Ang cute to, yung dragon. 19,000 baht. Tapos ito na nga mga ka-40s, no? So
Si Kuya gumawa siya ng mga miniature pigs. Nakakatuwa. Nili ito. Diba? 100 baht lang. Tulungan natin si Daddy. Tapos may 250. Ayan o. Ang nice. Tingnan mo to. Paano niya nagawa ito? Napakaliit. Pato. Ang liit o. Pato. Kamusta yung pato? Diba? Siya lang ang gumawa. Congrats!